Salmoren and welcome to my channel. And for today's video, nakikita nyo nandito tayo sa tabing dagat at maghahanap tayo ng seashell na pwede nating lutuin at gawing ulam. Sana magustuhan ninyo itong video na to at makapagbibigay sa inyo panibagong food trip na makapagpapabusog sa ating lahat. For today, kasama ko ang aking pinakamamahal na si Buboy. Siya ang magiging gwardiya ko. Napakaganda ng panahon, ang sarap damhin, ang haplos ng hangin, at medyo mainit nga lang ang sikat ng araw. Feel na feel ang summer, ang sarap mag-swimming at sumakay ng bangka at maglibot sa baybayin. But today, hindi tayo magsiswimming kundi maghahanap tayo at mamumulot ng mga seashell. Ang mga seashell na ito ay ating lulutuin para sa vlog natin. Trip nyo rin bang kumain ng mga biyaya na libre? Sipag at tiyaga lang, makakaulam ka na? Tara guys, samahan mo ako. Hanap tayo ng maraming seashell. Ito na guys, ang aking napulot na seashell and it's time na para linisin. Another sipag at tiyaga na naman ang ating gagawin. Di ba nga may kasabihan tayo kapag may sipag at tiyaga, may nilaga. May nilagang seashell at yan ang ating lulutuin ngayon. Parang tinolang manok, tinolang seashell pala. Yes, tapusin mo guys ang video na ito. Tiyak na magugustuhan mo ang lulutuin ko today. Oras na para hugasan ang seashell. Siguraduhin nating malinis ang shell nila. Gagamit tayo ng brush para kiskisin ang shell. At huhugasan ng maigi hanggang sa luminaw ang pinaghugasan. Yay! Malinis na! And it's the time to cook!
Gagamit tayo ng asin, tanglad, sibuyas at siling haba. Paano nga ba lulutuin ang tinolang manok seashell? Una, maglagay ng tubig para sa sabaw at ilagay ang seashell. Pangalawa, pakuluan natin ng hanggang 5 minuto bago ilagay ang mga ingredients. At ang asin ay idadagdag lamang natin kapag matabang ang ating panlasa. Dahil ang seashell mismo ay may taglay ng alat at no need ng madaming asin. Pakuluan ulit natin ng 15 to 20 minutes hanggang sa maluto. And now, ready to serve na ang ating mainit-init na Tinolang seashell. I hope happy ka sa ating food trip today. Sana'y nagustuhan niyo tong video na to at huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button at i-hit na rin ang bell notification para updated kayo kung may bagong video akong i-upload. Panibagong food trip sa araw na ito. Maraming salamat guys and bye!